kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Para-paraan ka na naman. Mga tinginin mo na yan, alam na yan. Huwag kang nahiban, sabihin mo na lang. Like and share muna tayo, like and share. Ang parang palista. Tayo palista and like and share muna. Like and share. Like and share. Like palista. Like palista. Wait lang ha.
Tara! Hi, good morning everyone! Look at my kulot! It's so kulot! Gusto ko lang na message siya. Bala kayo dyan. Gusto ko lang siyang messy. Ano ba? Hi everyone, good morning. Okay, kahit palista na kayo. Ano ba yan? Hindi niyo ako namimiss. Ba't kaya ganito yung kulot ko? Hindi siya maganda yung kulot ko ngayon. Anyway, okay lang hindi na maganda yung kulot ko. Maganda naman ako. Okay. Bala kayo dyan. Wow. Mr. Visayas, DJ Junel, Sakaino Remix. Good morning everyone. Nakalista na po, Bebe Loves Lady Dawn. Kulot din ako. Nakatago. Hindi ko alam nga eh. Sinuklay ko na. Pero ewan bakit ganito yung buhok ko ngayon. Sinuklay ko na yun ah. In fairness. Ba't kaya? Magkabilaan may sing-sing. Sana wedding ring na lang to. Magkabilaan talaga siya. Kasi may mga kliyente akong mga maya-maya nagtatanong ba, kasal ka na ba? May asawa ka na ba? Pero pakita ko lang yung sing-sing ko. Kahit hindi kasal. Kasal ka na ba? Taken ka na ba? Di nila alam hindi taken. Napakita ko lang talaga sing-sing ko. Sana darating yung araw, darating yung panahon na totoong kasal na ako at totoong sing-sing na ng pangkasal yung nakalagay sa mga daliri ko. Imagination niya. Lizzy Gomes, nakalista na yan. Ang galing talaga. Dalawa lang talaga kayo dyan. Hi, tita. Mega loud shout tita. Lizzy Gomes Vlog. Okay, nakalista na yan. Sino pa? Jenny Galigar. Ay! Yan, nakalista na yan. And
Tita. Tres. Valles. Official. Yan, nakalista na yan. DJ Jonel sa Kaino Remix. Mr. Bombastic! Tonight, let's party by DJ Junel's Kind of Remix! Okay! Tama ka, Lizzie Boom. Sa totoo lang, meron pong timpla ang panahon. Minsan kulang sa asin, minsan sobra sa tamis, kaya nawawala din. Pag kulang sa asin, yun na yung sinasabi nating na nagiging cold na yung relationship, or nagiging malabo na, ganon. At pag sumobra naman sa tamis, yan na yung nakakaumay na. Yan na yung panahong nakakaumay na parang ayaw mo nang balikan. Na parang ayaw mo nang galawin. Naks, nagdrama. Humuhugot. Sorry na. Sorry na. Pero pag sumobra naman sa anghang, yan yung minsan hindi mo na maawat. Sumobra sa anghang, hindi mo na maawat. Pati ibang pati ibang asawa o jowa. Ini-spice up niya na yung life nun. Ganun yan. Diba? Malante kung hindi, malandi yun, malandi. Aranyay ko po. Napapahugot din si 60. Hi, Jess Polison. Okay, lista na yan. Jess Polison Channel. Okay, nakalista na yan. Okay, sino pa gusto magpalista? Eileen Vlog, my God, Cheveras. Tapos kung minsan, yung isa pang lasa ng yung isa pang timpla ng pag-ibig ay yun yung mapakla. Yun yung mapakla. Alam niyo ba yung mapakla? Mapaklang timpla ng buhay. Timpla ng panahon. Alam niyo ba yon? Yun yung pinipilit mo na lang kahit hindi na pwede. Kahit hindi mo na feel, kahit hindi ka na nasasarapan, kahit hindi ka na masaya, pinipilit mo na lang. Ayan na. May dadagdag pa ako dyan. Eileen Vlog, sabihin na pa kung gusto niyo pong sumali, Bebe Loves, magpalista na yan. Okay? Ang aga-aga, ini-stress mo sila sa love life. Meron pa isa. Meron pa isa. yung love life. Yung timpla ng panahon na ewan, yung minamagic lang.
Walang lasa. Yung walang lasa. Alam mo yon, yung awang-awa lang siya sa'yo, pero pinatulan ka dahil yung awang-awa lang talaga siya sa'yo, kaya pinatulan ka niya. Nakaka-stress. Argay ko po. Argay ko pa. Ito sabi ni Jenny Galigaryon, mga nakakatakot ang mga sinasabi mo kulot sa sobrang anghang, doon sa sobrang nakakatakot kulot. Naranasan kasi ni Jenny na sobrang anghang nung timpla ng panahon na yon. Pati siya ba naman? Aray ko pa. Kaya takot na takot siya sa sobrang anghang. Saktong timpla lang daw sa kanya. Ayun, so yung isang timpla pa ng panahon, yun yung yung sakto lang. Yung saktong-sakto lang. Yung sakto ang anghang, sakto yung yung sarap, sakto yung hindi siya masyadong maasin, hindi siya ang tawag nito, hindi siya masyadong maanghang, hindi masyadong maalat, hindi masyadong mapakla, basta sakto lang yung timpla. Oo. Yun yung panahon na hindi mo na alam, lumalalim na pala yung pagmamahal mo o lalo ka na palang nasasarapan dahil saktong-sakto lang siya. Yun yung panahong hindi mo na gustong maghanap ng iba dahil sakto lang siya. Okay? Yun yun. Yun yung gusto ko. Sakto yung anghang. Sakto yung aray ko po. Tapos pag pinarisan mo pa yan ng alam mo yung timpla na, alam mo yung side dish, kung kilala mo yung side dish at kung alam mo yung side dish, yan yung pampasarap lalo or pampagana lalo. Ganon yan. Kayo dami nyong alam. Magpalista na kayo dyan. Aray ko po. Si Kuya nyo Jenny kasi naka-encounter yan ng sobrang anghang. Kaya yung ginawa niya, tinimplahan niya ng malabnaw. Tinimplahan niya ng malabnaw. Sobrang anghang, pati siya dinadali na. And then sa takot niya, ngayon ginagawa niyang tinitimplahan niya ng malabnaw. Yawn, alam niyo ba yawn? Aray ko po. Ang mga mahilig sa anghang dyan, nakakatakot kaya. Sabi ni Jess, delikado sa Almoranas, kapatid na Jess. Aray ko po. Almoranas, aray ko po. Ay, naku bayan, ano ba naman yan? Wow. Ayaw ko na ng maanghang kulot, di kasi malagay sa
tamang lugar ang pagkaanghang. O, di ba sabi ni Jenny? Ay, nako po. Iba din, may pinagdadaanan. Ayan. Ay, nako, ang aga ng good vibes sa atin ngayon. Anyway, thank you everyone at nandiyan kayo. And ayan, before we start, I am your host, Piherang Ilongga, and giving you the positive sayings that just find your yellow, what do you call this? Just find your yellow, okay? When you say yellow, yan yung hope, yan yung courage, yan yung positive, yan yung love, yan yung energy, ganon. Positive. Kaya just find your yellow every day and keep holding into it. And of course, look for more yellow and share it to others na kailangan ng yellow na yan. Okay? Ayan, sabi ni Sexty Babes, trust is the best foundation of love, mga better love. Sana all may foundation. Matatag ba yan? Matibay ba yan? Matibay ba yung foundation na yan? Baka pwede akong makasolicit dyan. Ano ba topic ni mo, Bebe Love Sauce? Hindi niya alam. Biglang sulpot kasi. Kokoryo, foundation. Hi, Jerome. Ayan. So, nakalista na, Jerome. Jerome Tosi. Ayan, nakalista na po. Ninja ni TikTok. Tosi. Mamaya meron pa tayong i-open na hindi nyo pa na naririnig sa akin. Alam nyo ba yan? Ay nako, Jerome, ipasa mo sa amin yung link mo. O si Jenny na lang maglapag sa link mo mamaya. Hindi na naman kita makita. Unsearchable. Opo, maglalapag. No worries. Okay. Bantay Bata Foundation. Ragay ko po. Okay, unang lapag tayo ha. Unang lapag. Heto na. Ang kulit niya. Puntahan niyo to. Ayan, puntahan natin yan. Basta ako, Mimi, I love to be single. Well, not everybody loves to be single. Sometimes, yeah, for a meanwhile, we love to be a single, but then, or to stay single, but then, you know what? Sometimes it's so tasteful to be in love. Yeah. And for you to be in love, you have to know all the taste of time. And you have to fight for it. Now,
You have to wait lang until it comes to you. Yan. Ate Charo. Dear Ate Charo. Puntahan nyo na yan ha. Puntahan na, puntahan. Lablabin nyo na. Puntahan nyo na. Huwag kayong mahiya. Puntahan nyo na. Pag kayo nagtagal-tagal pa dyan, ako. Puntahan nyo na, Jenny. Tokin kita. Jenny na. Okay, puntahan natin si Abril World. DJ Jonel Sagaino Remix. DJ Jonel Sagaino Remix. Amen. DJ Jonel Sagaino Remix. Yun.
Bilis lang tayo, mabilis. Antak pa. Are you okay? Okay, okay. Which made it the class roll. Ow. My legs. Namo, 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 namo. Ah! Hi, Langga. Maestra Bane. Ayaw. Hello, hello. Good morning. Di nang gin-upload mo. Wala mo man ginano. Wala man nakiginlantaw ko yung mga channel. Wala dito ang gin-upload mo. Na bago. Ang favorite song natin, Kulot, takot sa copyright. Ako na lang kakanta. Ayan ka na naman. Para-paraan ka na naman. Ay, nakapiright ako doon. Ewan ko. Lokong kanta yun. What you gonna do? Para-paraan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan, alam na yan. Huwag kang mahiya. Huwag kang mailang, sabihin mo na yan. Baka pareho lang tayo ng nararamdaman. Okay, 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 okay. Hello people daw, sabi ni Maestra Bane. Nag-allowed shower out, my sister pretty. Okay, next tayo. Okay, meron na naman akong panibagong sa inyo. Topic. Ito yung alam nyo ba yung oras? Yung oras. Oras. Ay, ayaw nila. Hi, Kuya Shao. Mega loud shower out. Thank you for coming, Kuya Shao. Kala ko pinalimutan mo na ako, Kuya Shao. Yung oras. Iba-iba din kasi yung klase ng oras. I mean, iba-ibang oras. Oo. May iba-ibang klase ng oras. Alam niyo ba yon?
Ay, hindi sila nakikinig eh. Hindi ko na sasabihin, hindi kayo nakikinig eh. Oh my God. Okay, sa oras muna tayo, sa oras. Kung kanina ay mayroong iba-ibang klase ng timpla ng panahon, meron naman ngayong iba-ibang klase ng oras. Yan. Heto yon. Minsan, di ba? Tatlong klase ng oras. Umaga, yung tanghali at yung gabi. Yan. Lang, naisip ko lang. Pwede na akong maging ano. Bullshit! Okay, di na muna ako maglalapag. Makinig kayo, makinig. Ayan. So, yung pang-umaga, alam nyo ba yung klase ng oras sa umaga? Sa umaga kasi yung umpisa na lang natin yung gabi. Ano, gusto nyo ng gabi una? Gabi muna. Ay, gusto kong gabi. Pag gabi kasi, diretsong tulog. Kung wari, tulog tayo muna. Okay. Hi, Evelyn Bodua TV. Mega loud siya. Ayan. So, kunwari, tulog tayo muna. Ayan. Sa oras na tulog tayo, yun yung oras na akala natin nahihimbing tayo sa maganda at masarap na paniniwala. Okay? Na tayo ay okay lang. Yung ganon, tayo ay mahimbing na naniniwala na tayo ay nasa magandang kalagayan. Na tayo ay okay lang, yung status natin, na tayo ay masaya lang. Ganon. Di ba? Hindi nyo to hindi nyo to in-expect na. Makinig muna kayo, mamaya na ako maglapag. Ano? Tapos biglang sa mahimbing na tulog mo, napanaginipan mo yung kinabukasan. Yung kinabukasan na dapat ay mangyayari. Pero hindi yun yung nangyari. Okay, yun yung tinatawag na doon na nangyayari yung tinatawag nating bangungot ng buhay natin. Okay? Okay ba yan? Okay. Diba? Dami kong alam. Yan na yun. Diyan na yun nangyayari yung oras na yung himbing ka, tapos biglang nananaginip ka na. Tapos, yun na yung biglang susulpot yung pakiramdam na hindi okay. Nagra-rush yung palpitation ng heart mo. Kasi binabangungot ka na. Kasi akala mo, hindi ka na magigising sa panaginip mo na kinabukasan. Na magandang kinabukasan, pero hindi yun yung nangyari. Kaya nasaktan ka. Okay? Kaya ka nasaktan. Kasi hindi yun yung nangyari. At yung feeling na gusto mong gumising, gusto mong dumilat, gusto mong sumigaw, pero hindi mo magawa. Okay? Pero hindi mo magawa. Gusto mong gumising talaga. Gusto mong mag-stop. Stop! Gigising ako. Para hindi na ako umiiyak sa panaginip ko, para hindi ako binabangungot, ganon. Gigising ako. Yun yung mga oras na kakaiba. 'Di ba? Kakaiba 'yon. Ayun, so ngayon, isa pang klase ng oras. Ito yung tanghali. Okay, tanghali. Yung tanghaling tapat. Okay, gusto niyo marinig yung tanghaling tapat.
Aray ko po, sinasaktan ko lang kayo. Aragay ko po. Tuwang-tuwa ako sa ginagawa ko. Aray ko po, kainitan yun, tanghali. Aray ko po. Saglit lang, break muna. Okay, doon naman sa oras, okay, doon naman sa klase ng oras na tanghali. Or, yun, basta tanghali, hapon, ano, ganon. Yun yung mga oras na sarap ka sa iyong buhay dahil kala mo nandun ka na sa malapit mo nang maabot. Yun, alam mo yun? Yung alam mo yung kala mo may pinanghahawakan ka na. Malapit na talaga. Malapit na. Yung ganon. Nasa kalagitnaan ka na eh. 'Di ba? Nasa kalagitnaan ka na. Tapos biglang, alam mo yung lumilipad-lipad ka na sa pangarap mo. Nasa kalagitnaan ka na ng himpapawid. Tapos biglang bumagsak ka. Tiyag! Bugag! May sound effect. Aray ko, ano bang nangyari sa akin? Naambunan yata ako ng ulan dito sa labas. May sound effect pa. So, ayun na nga. Diba, bumagsak ka na. Bugag. Halimbawa. Bugag. Aray ko po. Diba? Tapos diyan yung mangyayari yung nanghihinayang ka na. Nanghihinayang ka na dahil sa taas na ng nilipad mo at dahil sa tagal at sa haba na ng nilipad mo, bigla ka pang bumagsak. Minsan hindi ikaw yung sadyang bumagsak, kundi ikaw yung sadyang binitawan ng yung mga pakpak. Dahil sobrang heavy na ng load mo. Okay? Sobrang bigat na ng mga pinagdaraanan mo. Sobrang sama na ng sobrang sakit na ng nararamdaman mo. Sobrang pagod ka na. Sad ka na kasi ikaw lang mag-isa yung humahatak sa sarili mo pataas. Naiiyak ako. Gaga ako. Buang na ba ako? Ako yung sariling gumagawa ng ano ko. Yan yung mga panahon na babagsak ka. Masaya lang dapat to eh. Ito yung, kaya ko in-open up to. Basta, mamaya later. Yan yung mga panahong pagbagsak mo. Hindi mo alam kung ano yung kababagsakan mo. May sasalo ba sa'yo? At magiging masaya ba sila sa'yo kung bumagsak ka na lumaban ka? Diba? Ang ganda nun. Ang ganda nun. Yan yung feeling na yan yung oras na hindi mo alam o wala kang alam. Wala kang alam sa mangyayari. Babagsak ka bang buhay ka pa? O babagsak kang kaya mo pang lumipad? Or babagsak kang may sasalo sa'yo? Yan yung mga panahon. Yan yung mga oras na kakaiba. Okay? Okay? Ayan galing-galing ko Pati ako. Relate kasi ako dyan. You know, relate ako kasi dyan. Yan yung mga panahon na kayo yung sumalo sa akin. Yan yung mga oras na bumagsak ako. Sinalo ako ng mga taong naniniwala sa akin. At kayo, alam nyo yan. Merong panahon na nangyari sa inyo yan. Yan yung panahon na hindi nyo ine-expect. Yung sumalo sa inyo is
yung mga taong hindi nyo kaano-ano. Yung mga taong kilalan nyo lang. Minsan yan din yung mga taong pinakamalapit para sa inyo. Isa sa pamilya nyo, isang kapamilya or isang kaibigan or isang minsan yan yung mga ex nyo. Minsan sila yon. Okay? Minsan yung mga ex nyo sasalo sa inyo. Doon naman papasok yung oras na umaga. Okay? Doon naman papasok yung oras na umaga. Sa umagang yun, doon ka babangon ulit. Doon ka babangon ulit dahil kailangan. Una, dahil kailangan. Pangalawa, dahil wala kang choice. Babangon ka. Pangatlo is yung dahil kaya mo na. Okay? Dahil kaya mo na. Yung panahon na yun yung babangon ka dahil wala kang choice. Is dahil kailangan mong bumangon para sa pamilya mo. Kailangan mong bumangon para sa kinabukasan ng mga mahal mo or para sa example, para sa sarili mo. Okay? At yung panahon naman na babangon ka dahil kaya mo na. Yun yung panahon na yes, na-strengthen ka na sa lahat ng struggle mo at nakapagpahinga ka na. Okay, nakapagpahinga ka na at medyo nabawasan mo na yung load para hindi mabigat yung paglipad mo ulit. Okay? Yun. And yung pangatlo is, kailangan mo. Okay? Ay, ano ba yun? Yung kailangan mo dahil merong umaalalay sa'yo. Ganon. Ayan. So, ayun. Relate kasi ako sa lahat ng yan. Kaya, life must go on. Ganon tayo. Kaya, dumikit kayo sa mga ilalapag ko. Dumikit kayo. Okay. Nasayahan ba kayo? Aragay ko po. Okay, nasayahan ba kayo doon? Meron pa tayong, kasi iba-iba yung pace of life. Iba-iba yung pace of life. Pace at saka face. Magkaiba yun ha. Pace of life at saka pace of life. Magkaiba yun. Totally magkaiba yun. Yung pace at magkaiba talaga yan. And then, basta, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Every time you feel like you can't go on or nothing for you to hold on, okay? Hanapin mo yung yellow. Hanapin mo yung yellow ng life mo. Yung yellow, kanina sinabi ko na sa inyo, yun yung happiness. Yun yung joy. Magkaiba yung happiness at yung joy. Okay? Hanapin nyo yung courage. Okay? Hanapin nyo yung life. Okay? Hanapin nyo yung life. When you have happiness, lahat sila include yan or napasok yan sa yellow na tinatawag. Okay? When you find that happiness, yung happiness na yan, panghawakan nyo yan. Panghawakan nyo yan dahil hindi lahat ng tao masaya. Hindi lahat ng tao kayang maging masaya. Okay? Kahit gaano yung pinagdaanan niya. Yung iba nagpapatiwakal, yung iba, alam mo na, bumibigay. Huwag naman mangyari. Okay?
At yung isa, joy. Magkaiba yung happiness at saka joy. Yung joy, yun yung mga taong nagbibigay sa'yo ng happiness. Okay? Yun yung mga taong magbibigay sa'yo ng courage. Yun yung pangatlo. Yan yung mga taong yung joy, yan yung mga taong magkikip pushing you or magkikip lifting you up. Yung i-help ka nilang i-lift up ka. Okay? And then, pangatlo, hanapin nyo yung courage. Okay? Courage. When you say courage, yan yung lakas. Okay? Yung strength mo na. Yung strength mo na nababangon ka. Dahil meron ka ng unang happiness and joy. Okay? Meron ka ng mga yon. Kaya babangon ka, lilipad ka. Ayon. At ang pang-apat, ayun yung, ano ba kanina yung sabi ko? Yung life. Yung life. Hanapin mo yung life. Yung life is ikaw na yon, okay? Yung life is ikaw na yon. Hindi mo mahahanap ang lahat ng yan kung wala kang life. Okay? Yung life is ikaw. Okay? Ikaw na yon. Ikaw yung hahanap ng mga yan. At ikaw rin ang gagawa ng mga yan. At ikaw rin ang mag-a-apply ng mga yan mismo sa sarili mo. Okay? Kung hindi mo man mahanap sa ibang tao, mahahanap mo siya sa sarili mo. Aray ko po, ang sakit. Ang sakit naman nun. Kainis. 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 Alam niyo yun. Maglalapag na nga lang ako. Bullshit. Ay, katonto. Aray ko po. Natawa ako sa sarili ko. Meron pala akong mga ganitong talent. Alam niyo ba yan? Hindi, ako mismo hindi ko naisip na meron pala akong mga ganitong talent sa sarili ko mismo. Nakatago lang pala, lurking deep inside me and lurking deep inside my sense or mind and alam niyo yun. Meron pala ako nun. Ayan. So, puntahan nyo na si tita dahil papaluin. Ayan. So, yun na nga sinasabi natin na pag dinaanan mo yung mga yan, yung mga phase na, yung iba-ibang klaseng phase of life and phase of life, magiging master ka na rin ng sarili mo. Okay? You are your own masterpiece. Okay? You are your own masterpiece. Ayan, puntahan na si tita mga bebe. Maya ulit. COD Mobile. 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 Jenny Galigar. Jenny Galigar, ilapag mo nga si TikTok, Tosi. Ilapag mo si TikTok, Tosi. Okay? Ilapag mo si TikTok, Tosi, Baby Labs. Bebe, Jenny Galigar. Jenny Galigar, ilapag mo si TikTok, Tosi. Uy. Jenny, ilapag mo si TikTok, Tosi, bebe.
Please. DJ Jonel Sagayno Say Remix. one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. He said one day Jenny Galigar, ilapag mo si TikTok. so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the lies that never die. Jenny, ilapag mo si ano, si Kuya Sandy. Pakilapag si Kuya Sandy. Jenny, pakilapag si Kuya Sandy. Si Kuya mo Sandy. Okay? Please, pakilapag para matapos na tayo. Ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. Jenny, pakilapag si Kuya mo Sandy. Kuya Sandy mo, ilapag mo. Please. Pakilapag. Pakilapag si Kuya mo Sandy, Jenny Galigar. Hindi ko makita. Naku, naghahang yung isang cellphone ko.
Jen! Saglit nga. Saglit ha, kuhanin ko lang yung kay Kuya Sandy. Eto na. Ayan. Okay. Tips sa mga broken dyan. Huwag kang umiyak. Ganito. Ganito. DJ Jonel sa Dino Remix. Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me. Gusto kita makatay. Ayan, so okay, after kay Kuya Sandy, Ganito. ay before anything else, bago natin hi, Bebe Loves Victor Alamil, mega loud shower out. Okay, next na tayo. Dito na tayo kay Jess Polison channel. Kay Jess na tayo, kay Jess. Okay, here we go. So, ayan. Aussie, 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 yeah. Come on, baby, come with me. May next pa tayo. Before we end this live, meron tayong next na ano. Okay. Tips sa mga broken dyan. Huwag kang umiyak. Okay, next natin ay si Victor Alamil. Nandito na rin. Sino pa ba? Sino pa hindi ko na ilapag? Biyahe. DJ Jonel sa Dino Remix. Biyahe. Si Biyahe muna tayo, Biyahe. Punta natin si Biyahe. Nag-iisip ako kung sino-sino pa nilalapag. Aray ko po. So, ayun.
Biyahe na tayo and then last link tayo. J Green tayo last link. He? Ha, Feeling ko gumaan yung ano ko ngayon. Feeling ko medyo gumaan yung kalooban ko sa sarili kong mga speech. Ako lang din yung ano, nagpaiyak sa sarili ko. Okay. J Green tayo and then log out na tayo. Palaro ako ngayon, palaro. Ayan. Ayan na, ayan na. And then log out na tayo after kay J Green, okay? Talking to the moon. Okay, next tayo, next. Nalapag na natin si Victor, tama. Victor Alamil. Next tayo, Victor. Don't worry, baby loves, di kita makakalimutan. Takot si Victor, kala niya makakalimutan ko siya. Don't worry, di kita makakalimutan. Aray ko po. Akala niya talaga. Oh my God. Ay, nako. Up, may dalawang mukha yung limot na yan. May dalawang mukha yung limot na yan. Gusto niyo malaman? Ano yan? Bakit? Anong nangyari? Di ma-play. I-out mo muna, tas balik ka. Ayan. So, Victor, gawa ka daw ng playlist, Bebe Loves. Victor, Bebe Loves, gawa ka daw ng ng playlist mo. Kumbaga, yun yung parang box na lalagyan mo ng lahat ng mga videos mo para hindi siya kalat-kalat. Okay? Lagyan mo lang ng category, like it's a category of traveling, or it's a category of what they call this. Okay? Basta magawan mo ng Huwag masyadong maraming kategorya kasi makalat yan. Okay? Huwag masyadong makalat yung channel natin at videos. Kaya, yan yung good. And now, here we go. Dito na tayo sa ating logout link.
And I will ask you again, or I will share you again what are the two phases of limot. Okay? Heto na. Log out link muna tayo. Dami kong alam ngayon. Ang dami kong alam. Nakatulog ako ng sakto sa oras. Aray ko po. Okay, puntahan yung log out after kay Victor, ha? Yan. Sandy Liberio. Okay, balik kayo kung ready na kayo sa ating ano. Then palaro tayo. Maestra Bane. Maestra Bane, na andyan pa ba? Okay. Beke ni Men, pwedeng ikaw naman magsalita. Beke ni Men. Okay, so sasabihin ko na yung dalawang phase or dalawang phases ng limot. Okay? After ng dalawang phases ng limot, saka tayo palaro. Okay? Nalapag ka na, Lizzie. Lizzie Gomes. Nalapag ka na yata. Lizzie. Liz, ito yung nilapag ko, oh. Ito, oh. Ito, oh, ito yung nilapag ko. Ito yung nilapag ko. Teka. Yan yung nilapag ko. Yan yung nilapag ko na link. Hindi nyo ba nakita kaganina? Hindi nyo nakita? Meaning hinarang ni Lolo. Meaning may binura si Lolo. Nilapag ko yan eh. Yan yung link na nilapag ko. Ay, grabe kayo sa akin. Ayan, puntahan nyo na si Lizzie Gomes. And then, nagmamaniobra na naman si Lolo dyan pala. Nakikinig din si Lolo. Nakikinig din si Lolo YouTube sa ating life coaching. Ayan. Puntahan si Lizzie. And then, sasabihin ko yung dalawang mukha ng limot. O, kita nyo na, minamaniobra na naman ni Lolo yung ating mga sa YouTube. Nilalapag. Minamaniobra ni Lolo yung mga link. Ayan. So anyway, sige lang, puntahan lang si Lizzie. Puntahan. Ayan, puntahan. Okay, pagbalik nyo, saka tayo magsasabi. Dalawang muka ng limot. And then, palaro ako. Papalaro ako agad. Nandun yung sagot sa akin, sinabi ka ganina. Okay? Ready na ba kayong marinig yung dalawang mukha ng limot? Okay, ready na? Eto na. So, yung meron po talagang mukha or merong iba-ibang mukha yung limot.
at paglimot. Okay? Yung una is yung limot na ready ka. At yung limot na di mo lang talaga kayang i-hold, kaya lilimutin mo siya. Okay? Tatlo pala yun, tatlo. So, yung isa is sinadya. Sinadyang limot. Oo. Diba? si Titas talaga, oh. Okay, una tayo, una. Yung limot or yung mukha ng limot na ready ka. Yun yung mukha ng limot na lahat ay tinanggap mo na. Lahat ng pagkukulang mo ay inaccept at inadmit mo rin sa sarili mo. Kaya ready kang ilimutin yon, okay? Ready kang limutin yon. Thank you, Jerome. Mwah! Love you, baby loves. Okay. So, makinig kayo. After ng lahat, ready mo siyang limutin or kalimutan. Okay? And then, yung pangalawa is yung wala kang choice. Hindi mo kaya. Hindi mo kayang lagi mo siyang inaalala. Kaya kailangan mo siyang kalimutan. Okay? Hindi mo kaya yung mga damdamin na yon na nandun, na paloob sa nangyaring yon or sa taong yon or sa kung ano pa mang bagay. Okay? Kaya kailangan mo siyang kalimutan. Okay? No choice. Kailangan mo lang, bitawan mo siya, pakawalan mo siya, kakalimutan mo siya. Okay? And after noon ay yun yung mukhang sinadyang kalimutan. Sinadyang kalimutan kasi hindi ka pa naman ready na kalimutan siya. At hindi mo naman pwedeng kalimutan siya. Pero sinadya mo siyang kalimutan. Okay? Hindi mo siya una pakinggan niyo ng mabuti. Ito yung mukha or ito yung klase ng ng limot na sinadya. Ito yun, no. Sinadya mo siyang kalimutan dahil ready ka na. At sinadya mo siyang kalimutan kasi kailangan mo siyang kalimutan. Kaya sinasadya mo na. Dahil ready ka na to move forward. Okay? Pikit mata mo siyang kakalimutan. Pilit na pilit. Okay? Yun yan. After mo siyang kalimutan lahat, pilit man siya, sinadya man siya, o kinalimutan lang talaga. Okay? Yung work ng paglimot mo sa kanya, huwag mong kalilimutan na lahat yan may feedback. Okay? Lahat yan may feedback. At lahat ng feedback dapat kaya mong i-carry sa iyong sariling bag. Or bag is yung, pag sinabing bag, idioms din yan para sa akin. Okay? Yung bag of loads. Okay? Bag of loads. So, lahat ng yan, after mong kalimutan yung bag of loads mo na yan, okay? Dapat meron kang panibagong bag. Bumili ka ng panibagong bag. Hindi mo mahahanap yung panibagong bag through maghanap ng bagong love life, maghanap ng mga bagong, hindi yon. Maghahanap ka ng bagong bag, meaning maghahanap ka ng bagong buhay. Okay? You have to renew yourself. Okay? You have to refresh your mind, your heart, and you have to take a pause. Take a pause and then mag-reflect ka sa lahat. Mag-reflect ka. Kaya ko na. Ayun. Okay? Okay, palaro na tayo. Palaro na tayo Okay. Nandoon sa mga sinabi ko yung palaro
Doon sa mga palaro na yun yung sinabi. Ah. Okay, heto na palaro na tayo. Ready na bang lahat? Ready na ba ang lahat? Ay, wala na sila. 4 na lang. Okay. Now, here we go. Ay, si tita, hindi na siya ready. Tinamaan at na-stress talaga si tita. Kaya di na siya ready. Wala daw kasi siyang masagot sa tanong. Papayat na yung silicone niya. Ay, yung hormones niya. Okay, heto na. For 100 subs, ay 100 subs. 100 Gcash. Tita, nandyan ka pa ba? Okay, for 100 Gcash. Heto na. Anong kulay ang sinabi ko kaganina? Anong kulay ang nabanggit ko kaganina? Dali! Dalian niyo! English! English! Ayun! May nanalo agad. May nanalo. Yellow. Yellow po, yellow. Kasi pag sinabi mong dilaw, okay, pag sinabi mong dilaw, kulay talaga na literal yan. Okay? Kulay na literal yan. Pero pag sinabi mong yellow, ang daming meaning niyan. Okay? Yellow! Yuhu! Yellow! How are you? Ganon yun. 100 Gcash, Jenny Galigar. Okay? Ito na ang next. Ito ang next, kasi gigil pa ako. For 100 Gcash again. 100 Gcash again. Ragay ko po. Ready na? Wala na si tita. Alak, lagot kayo kay tita. Nasira ang hormones ni tita. Na-stress. Ala kayo, nasira yung hormones ni tita. Ala kayo. Mahal pa naman yan. Okay, next tayo next. For 100 Gcash again. Ito na yung sagot. Ito na yung sagot. Number na to, number. Aray ko po. Number. From 1 to 50. Okay. From 1 to 50. Laan nyo. Yung unang makasagot, 100 Gcash sa akin dyan. 45, 1, 49, 49, 2, no? 3, no? 10, 4, 15, no? 5, no? 48, no? 6, no? 14, 7, 13, 8, 10, no? No, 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 no. 9, 10, 8, 11. 20, no. No, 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 no. 39, no. 25, no. 33, 37, dito pa ako. Mula ka na, tita. 26, 48, 27, 25, no, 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 no. Oh my God. Ano na? Wala? Wala talaga makahula. Anyway. Bye. Walang nakahula eh. Ay, aragay ko po. Aragay ko po. Aragay.
Okay, malapit na, malapit na, malapit na. Malapit na. Binaliktad lang siya, binaliktad. Wala. Ano, wala. Okay, bye-bye. 53, 84, 83. Uy, 1 to ano lang, 1 to 50. 1 to 50 lang. Sumobra na yan. 40, 82, 41, 42, 34, 43. 1 to 50 lang. 1 to 50. 4, 43, 45, no. 46, 50, no. 49, no. 46, no. 15, 14, 12, 48, 13, no. 15. Stop! May nakahula! Stop! May nakahula! Stop! Stop! May nakahula na, may nakahula. 23. At ang nakahula na una ay si Aliza. At yan ay si Lizzie Gomes. Pangalawa si Nanay Vic. Ayun. Pero ang nanalo ay si Lizzie Gomes. Ayan, thank you everyone. At sana lahat kayo ay may napulot na maganda at positive vibes sa ating live today. Okay? Thank you everyone. And tomorrow again, have a great day. Have an amazing day. And I am your host again, Biyaherang Ilongga, nag-iiwan or leaving you a message na don't stress yourself. Find your yellow and always think, or choose to be happy. Okay? Choose to be happy. Ayan. Thank you everyone and have an amazing day. Mwah! Nakaka-flat po yung stress. Kaya tignan nyo ako na flat. Aray ko po tumalsik. Aray ko po. Ayun. Tumalsik. Bye everyone. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye.